Oh, dalawa pa to. Ito ang mama kay Princess. Ano to? Kaya ano tiwalin? Oh, tibalin na. Pinagulan niyo pa naman kayo. Yung sinundo. Ay, alam na Ante na wala kami kasi. Sinundo namin. Hindi. Hindi. Galing dito kayo. Yung second mom namin. Yung mag-alaga sa kanila. Nag-alaga. Kasama kayo Kayo na dito? Ilang percent na? Kasama kayo natin sa gabi. Oh, Hindi, ang kilalo yun. Ay. ano yan? Oh, pinawi ang presyo eh. No, Perez bowl. Tapos, Dalawa. bowl din. lagyan ng prutas. Ante pala, hindi mo natanggal yung isang presyo. Joke lang. Lagyan ng prutas. Salad. Lagyan te. Diba? Pwede ka ano? Ay, may nanonood pala doon. Next! Ito ay Ito ay 3%. Memot. And buboy. Ah, Yung si... pinsan ko, si Mot. Tapos, yung kapalit ni Ate Marisa. Si Marisa? Ate Marisa, yung kinasal. Kakasal lang. Oh, ba't nagbigay ah? Ang ano? Ano ito? Ano, Ray? Baso? Ito, hindi namin alam kung anong laman nito pero kailangan buksan. Kasi kakaiba yung ano eh. Baso. Oo nga, eh pero kakaiba. Yun! Salamat sa aking kapatid na nagbigay ng kutsilyo. Talas yan. Bakit ba ganyan? Matalas si pang ano sa ano? Talas. Ay, ba? Ang ganda. Ba't tayo magkakaiba? Tingin. Naano ko ah. Wow! Wow! Shali! Lagyan ko. Sige, Shali! balik ka na rin. Lagyan ko. Shali, makapasag. Dali, Sige na. percent. Ito, pasagin din. Ganda naman. Ay, Antelina and Uncle Lil. Ah, Ante, thank you. Antelina? Ay, Antelina. Nagbigay pa si Antelina kasi Uncle Lil. Ah, may Ay, design laki siya. ng ano, laki ng pitchin. Laki ng bitchin. Pan-juice. Mabigat. Ito yung naano ko sa lagay ang lalagyan na eh. Ano ba to? Maris. Ay, si Ate Maris. And Efrael. Sino to? Ay, si Ate Maris. Ay, kinasal. Nakakasal lang. Kanina eh, kakakasal lang din. Yun, kapatid niya yun. Ate Marisa. Ito. Yung pinuntahan ko doon, yung kinasal. Ah, Yung pumunta nga dito, nakita mo si Efrael. sakto. Hindi tayo mag-shake. Oh. Uy, mahal to. Oh, may presyo. Opa. Ay, blender. Blender. Hindi natin buksan. Thank you. Thank you po, Ate Marisa. Ate Marisa? Marie. Ito, walang pangalan pero dala ni na Alay. Best friend ko. Ah, magkasama Saka yan. yan. Ah, magkasama yan, oh. Oo, pero kung mag-anak ko nila. Ito yung nakikita mo sa ano? Sa Facebook. Sa baby. Pwede yan sa babae at lalaki. Bisexual. Same. Oh, bigyan ni Alay. Ito yung ano? Ayun kaya. Eh, yung gusto ko yung pang baby eh. Ito yung kauna-unahan na nagbigay. Kay Alay. Hindi ko alam kung kaninong angkan doon eh. Basta si Aray nagdala nito eh. Yung TV nyo naman, yung TV. Aray, TV. Oh, oh. Bigay din ni Alay ito, TV. Joke lang. Ang ganda ng Baka ano yan? Huli ako. Okay. Duyan. Kuya. Duyan ng baby. TV, ano ba kayo? TV mo! Oh! TV. Wala ka. Ang ganda ng... Ilang ano na? Ang ganda ng kapal. Ilang ano na? Ano naman sa atin dyan? Ilang ano na? Battery. Ang ganda na ito, makapal yung ano. Ilang battery na percent? Sakto yun sa corner. 3% pa din. Pinapahirapan mo sarili mo. Ay, kuya! Ah, galing to. Duyan! Sa kanila din yan. Oh, wala, mali ka mama, hindi duya. Hindi, duyan no, galing. Ano pa rin? Boy or girl? Pwede, pwede. Hindi sa boy. Yan. Duyan, duyan siya. Hindi na kayo bigyan doon Hindi na kami yung duyan, nakaminus pa kami. May ano pa, may wala na. Ano tawag doon? Ang tawag doon pa huli-huli pang ano? Ang tawag doon, guy? Ha?
Pang huli? Hindi. Pang... Last but not the least. sa live. Ano eh? Ginawa Tama sa... ba? Hindi, Sige. patapos na yun eh. Last. Ito, ang last. Ang laki. Last. Ano daw eh? Rep daw to, rep. Bigyan ni anong? Basta. Bigyan ng ninong sel mo. Sino ka? Yun. Oh, Dorobax. Eh, Dorobax na. Dorobax siya. Ayan ang lubuhatin. Kita niyo na yun, oh. Dorobax. Salamat lang. Salamat po. Kay Ninong Selmo. Kasama ako dati sa simbahan. Dalang baby. Inulit ko nga pala itong duyan na kina best friend ko to, kina Eliza. Parang hindi ko na banggit kanina. So, yun na, hanggang dito na lang. Ito yung ano, ba merong gusto magpahabol dyan, pwede naman. Yung ano niya pong Heater naman. Bye-bye. Then, yun na nga pala, salamat nga pala sa nag-sponsor ng gown na galing Amerika, yung sinuot niya. Thank you din sa ninang ko nagbigay ng cake. Sa lahat na nag-sponsor, thank you. Sa lahat ng tumulong, thank you. Sa mga nagluto, salamat. Ano pa? Ito naman. Sa mga taga-Bicol, salamat. Saan pa? Yun na lang. So, Thank you thank you po. po. Paano yun? Thank you, Ninong Nina. Thank you, Ninong Nina. paano niyan? Paano niyan? Thank you, Ninong Nina. Ay, nakanguso na naman si Ate Joy. Nakanguso na naman. Okay na eh. Ay, lagi nang nakanguso. O, di ba? O, sakto. Tingin nga. O. Muso. Kaligtahan mo. So, yun na. Ganito na lang. Bye-bye. Gawin natin. Ito, okay. Princess. Eh, kagaya kay ano, kay... Kay... Ayun na yung taga-vlogger dito sa Nasbo. Kay Sniper. Kay Jasper. Yung vacuum kiss. So, yun na. Ganito na lang. Thank you po. Bye-bye! Takbo mo na! Takbo mo na! Takbo na! Oh! Nakalive po kami ngayon. Yan. Sinong ka pa shout out? Comment down below. Shout out kay... Nakalive, naka-video po tayo ngayon. Shout out po kay Auntie Elaine. Yan. Shout out kay Layosa. Rose. Layosa. Shout out kay... Ano to? Si... Ano to? Si Madam Sayla. Si Madam Sayla. Shout out. Kay Bridget. Shout out at kay Auntie... Ay, hindi na pala to. Hindi na pala tita tawag to. Mama. Kay Mama. Mama po ni Joy. Yan. Shout out. Sabihin mo. Mga gifts Ano sabi from niya? nagmamahal kina Joy Jonathan. Sabi, sinabi ni Mama. Ano sabi na ng Nag-comment baboy? po ang kanyang mama. Ang mama po, Joy. Baboy. Praise the Lord. Wow. Ayusin mo! Bilog? Bilog. Bingog. Mga gift from mga nagmamahal kila Joy and Jonathan. Yan na. Okay muna, okay. Okay, BBM. Sino pa nagpapa-shoutout? Shoutout kay Debbie Remote. Debbie. Debbie. Job Flores. Kay Joe Flores. Shoutout. Si Job. Yeah, bawo. Kay... Kanino pa? Charles. Sino? Charles. Pare Mare pa shoutout naman. Kay Pade. Job Flores Osera. Shoutout. Ah, asawa mo. Hindi nga, siyempre pinapakalanan eh. Ayan na. Yan. Kay Joy Marie Piamonte. Kamente. Bustamante. Shout Mante. out. Tabay sa mga nagpapasya-shout out. Bye-bye. Bingog. Alright, what's up sa inyo mga kamotoboss? So, nandito na ulit ako sa may Rosario, Cavite, no. Ruta ko kanina ito. Hindi na ako nakapag-vlog eh.
Kasi nalobot yung aking battery kanina, kaya wala na akong pang ano. At saka yung memory ko papuno na. Ang kawit ko kanina simula nung lumabas ako ng alauna, no, Rosario to Kawit, tapos Kawit to Amos. Tapos ito yung Kawit to Amos, hindi ko na natapos yung pag-vlog nga, gawa nga ipinili natin yung pag-open ng gifts nung kasal, no, yung mga bigay sa amin. Tapos Amos to Kawit. Tapos ngayon last deliver ko na to dito sa may malapit sa Pandawan to Noveleta. 89 lang to. Then after nito uwi na tayo. So hanggang dito na lang, at maraming salamat sa mga nanood sa aking video yung araw na to. Siyempre sa mga nagpapa-shoutout, dadating tayo dyan, isa-shoutout kayo isa-isa. Hindi lang ngayon kasi sobrang daming ginagawa at daming inaayos, no. So hanggang dito na lang mga kamoto boss. Maraming salamat. Peace.